Kajemas, this is Vince Daan and welcome back again to my vlog. So for today's vlog, Kajemas, ay meron po tayong good news kasi meron pong blessings na dumating ngayong araw galing kay Ate Liberty. So ayan, thank you so much po sa iyo Ate Liberty sa pinadala mong pera ngayong araw, pambayad po ng aking isang butal sa bayarin sa motor month of February kasi nung bayarin ko sa January ay si Tita doon po yung nagbayad. So ngayon naman sa February ay si Ate Liberty. So thank you so much Ate Liberty. At sa pambili din namin ng bagong washing machine. Ayan, sira na kasi. So thank you so much again and again Ate Liberty. So ayan, punta na kami ngayon ni Mama doon sa bintahan ng mga appliances at mamimili kami doon ng good quality na washing machine. Ayan. So, keep on watching Kajemas and please don't skip ads. Ayan, Kajemas. Alis na kami ni Mama. Magbabayad na po kami. Una pala namin pupuntahan ay bibili kami ng bago naming washing machine. So, punta na kami Kajemas. Alis na muna kami ni Mama. So, kita-kits na lang muna dun sa appliances store Kajemas. Drive na muna kami ng motor. A few moments later. So ayun Kajemas, nandito na nga po kami sa unang tindahan ng appliances sa Duixam store. So try muna namin ditong tumingin ng mga washing kung good quality ba. Hi Kiar! Belated happy birthday oy! So pasok na muna kami dito ni Mama Kajemas. Meanwhile, so lipat po kami ng ibang tindahan ng appliances Kajemas kasi mga mahal po ang nakadisplay dito sa Duixam. So worth of 11,000 pataas na po yung presyo. So lipat na lang muna kami, pili kami na mas mura pero yung good quality din. So ayan, dito naman kami sa pangalawang tindahan. So papasok na muna kami. Sana non-break sila kasi parang walang tao eh. Ay meron pala natutulog. So dito na muna kami sa J Marketing ata to, nawawala yung signage ng kanilang tindahan eh. Natugman ma. Tuktok ka ma. Natutulog yung nagbabantay. Siguro nag lunch break sila kasi alas 12 pa din naman kasi. Yan, alas 12:50 pa po ng tanghali. Nama? Yan, siguro dito kami makakabili kasi marami silang washing machine. So ayan Kajemas, ito yung nagustuhan namin ni Mama. Ayan, 8,440. So discounted na daw po itong price na to, fixed price na po. Meron din po siyang libreng laundry basket. Ayan, so maganda rin. Tapos yung laman naman meron din free na Ariel powder with Downy. So ito yung nagustuhan ni Mama. So yan, bibili na daw po namin. Kuha worth of 8,440. So thank you again and again Ate Liberty. Ano sa ma? Ayan, ito yung free niya laundry basket. Ganda. So ayan, nakapagbayad na po si Mama. So pagkatapos po namin dito Kajemas ay lipat na kami doon sa kinuhaan ko ng motor.
Say hi to my vlog. Hi. Where have you been? Grabbing your lunch? A few moments later. So ayan, ka-Gemas, tapos na po kami dito ni Mamang makabili ng bago naming washing machine. So thank you so much, Ate Liberty. So ang saya po namin tatlo ni Mama at ni Papa. So hulog ka talaga ni Lord sa aming pamilya. Kasi lahat ng problema namin, ikaw po yung halos lahat nakakawala sa aming problema. Gaya ng mga bilihin at bayarin. So thank you so much po sa iyo, Ate Liberty. So after dito ay uwi muna kami sa bahay para ihatid namin ito, tapos uwi na rin si Mama at ako na lang pupunta din sa bayaran sa motor at pagkatapos uwi na rin kaagad. So thank you so much again and again, Ate Liberty, sa kabaitan mo. So ayan na, i-deliver na lang daw po yung binili naming washing, pati itong yung libreng laundry basket. So, i-deliver na lang daw po ng nagbebenta dito sa amin. So, mag-aantay lang si Mama doon para ako naman diretso na doon sa bayarin ko sa motor. So, ayun yung ref pala, trivia muna tayo ka-James. Yung ref pala na nasira namin ay bili yun ni Ma'am Maria Cuento. So, isang taon din bago nasira kasi nabutan niya po ng tubig dagat dahil kay Odette sa kasagsagan ng bagyo. So, salamat po sa mga sponsors na nakakatulong sa pamilya namin. Thank you so much. Ayan, alis na muna kami ni Mama. Ayan, kinakarga na po yung aming washing. Tara ma! Later. So, yan, kakarating lang namin dito sa bahay. So, si Mama ay mag-aantay dito sa labas para makita na niya yung lalaki mag-ahati dito ng binili naming bagong washing. So, ako, diretso na ako doon sa bayarin ko sa motor. So, drive na muna ako saglit, ka-Gemas. Keep on watching, ka-Gemas. Stay tuned. Meanwhile, yan, nandito na nga po ako sa Yamaha, ka-Gemas. So, kampanya lang din kasi sila na ginahaan ko dun sa Talibon na do exam, yung Yamaha do exam. So, pasok na muna ako para makapagbayad na ng aking butal sa February bayarin. So, thank you so much again and again at Liberty and also to Tita Don. So, thank you so much sa inyo. a few moments later. So, yan, ka-Gemas, at last, wala na tayong problema. Nakabayad na po tayo ng ating 2 buwang butal sa bayarin sa motor. So ngayong March na naman yung babayaran ko sa susunod na due date. So every 17th of the month po kasi yung due date ng aking bayarin sa motor. So ayan, thank you so much. Uwi na muna ako sa bahay, ka-Gemas, kasi umuulan na po dito. Ayan, ka-Gemas, kakarating ko lang dito sa bahay. So tamang tama at ayan, kinargan ni Mama yung laundry basket. Tapos kakarating lang din kasi daw nitong laundry basket at saka kasi yung bago naming washing. So kami na muna ni Mama magbubuhat ito kasi natutulog daw po kasi si Papa eh. So ayan, ka-Gemas, ito na nga. So thank you so much again and again, Ate Liberty. Thank you so much po. So kanina nung nagbayad ako doon ng bayarin ko sa motor, yung cashier nagsabi sa akin na tinatanong ko kung paano daw yung bayarin ko sa March. Sabi ko naman bakit nanghingi ka na, ma'am? Hindi pa naman due date. 17 pa po yung due date ko. Sabi niya, naninigurado lang daw po kasi. Kasi nga, nagka-problema nga tayo. 2 bantay hindi nakabayad. Parang wala na silang tiwala. So, thank you kay Tita Don at saka kay Ate Liberty dahil sa kanila ay ayun, naibsan yung problema namin dito. Pati problema ko, nakabayad na ako ng 2 buwanan kong butal sa motor. So, thank you so much again and again sa inyong dalawa. Ayan, that's all for today's vlog, ka-Gemas. Thank you for watching, ka-Gemas. May bago na po kaming washing machine galing kay Ate Liberty at meron pang libreng free laundry basket. So thank you. Ayun, Mama, magpasalamat ka kay Ate Liberty. Salamat. Maraming salamat. Ayan. Salamat po, Ate Liberty. So natutulog po kasi si Papa eh. Thank you po. Thank you. Thank you sa inyong lahat sa panonood, ka-Gemas. God bless sa inyong lahat at sa susunod na vlog naman. Ingat tayong lahat palagi and God bless.